Hindi. Hindi nag-rurubon. Rurubon na ito. Arayo naman. Kinatatakutan na ito ang kulilte. Kaya tapos yung puno. Sabi ni Lucy. Bulok na ang tindahan ko. But sabi ni Lucy, ba't yung puno ang pagkuhan. Kaya ginin ako takot ko kaya yung iba. Diyan ko sinunog. Birusan ko pang tubig. Ito, kasi natatakot ako din magsunog. Mamaya mapag-kuryente. Ato. May gubat pa, oh, kulang pa. Ato man. Bawasan Mga ko yan. kubo. Sino ang kabigyo ko rin? Hindi, nagsisib lang ako. Nagsisib lang ako ng video. Vlog. Di pa tapos labahin ko. Kortina. Ay, nako. Mga kapatid. Ay. Ha? Bado? Bistina! Ayatag Iyo. Nalasing. Pumunta dun sa tapil. Muntik na masob-sob. Sinabi sa iba. Ha? Si Buta, di ba? Sinabi ko sa'yo. Sino buta? Si Buta. Oh. Sabi ko sa'yo, nagsusuka. Hindi ka dapat yan. Sabi na nga mo. Try ko. Sumabit yung ikaw ko. Ay, galing lang kami sa pagsamba. 3. Sumama yung 2. Marami siyang dala. Pagkato niya, dala niya. Dala niya. Para niya mga kuan. Dala nga kuan. Yung alin? Ukay-ukay. Gossiping. Hello. Linis kami ngayon. Hindi naman nagpapalintingan niya Lulu. Lulu ni Kuan. Bagi na din. Tubo ko, tanim ko yan. Panalangin mo para makabila kong bagatay kay pagbutan sa pangkag na sumban mga alat. Aray ko, tubo. Yung tubo, oh. Tanim ko to. Ay, nako. Masarap to, oh. Hindi. Kasama ko, oh.
Ah. Kukuha niya itong mga alat sa balon. Kaya nakakapagyan ka ng patay. Ay. Alat yan na ito mo. Magdamit ko niya patay. Ay. Ito naman. Isang tubo. Pangus namin, pampangus. Ha? Kala mo kabit yung nagbablog eh. Kumikita. Ano? Kumikita yung sweldo pag nag ka. Nakawin yung mga ganyang video pag naka 1 million kang maraming yumaman na nagblog lang. Kasi yung magkayod ng nyog. Oo. Vlog din. Oo. Hindi na kailangan radyo. Pagkasama mo si Kabit, masaya. Ay, kuha muna ako ng susugat yung kamay ko. Kahapon na si Ruling, Ha? kahapon siya mamaya. Punta akong beach ngayon. Ayan, may din pagkain. Lamig. Nakikitulog ako dun sa kay Kabit. Para sumamba bukas. Yan. Ang pasasakyan. Wala pang sasakyan. Bakuran. Gaabang ako ng motor. Yung tindahan, guba-guba na Hindi ko nagamit simula nang ginawa. Sayang. Pagagawa ko na to, sira-sira na. May hard duplex naman ako. Tabi.
Sira na yung ano, di mailak. Bulaklak. Maganda. Halamang binawasan ko to eh. Kasi malago eh. Nagtira ako ng kunti lang. Tagal naman sa motor. Tagal ng motor. Dali. Diyan mano. Diyan, pwede dyan. Din mo na kaya ano sa may ano ba? Emulyer doon kay Kadit. Emulyer. Umabot ang butuhan. Ano ba? Nagdalik ka? Ha? Nagdalik ka siya. Oo. Rinay? Nahabot din ako. Na-strang din sa alid. 3 araw. Dami pa kayo. Dami. Kailangan may naglalagay pa para makalusot. Kami din nakalusot. Nag-ano ako, nag-transfer ng ano, sasakyan. Lugi kami. Malaki na gastos namin. Doon to doon ang binayaran namin. 4-5. Hanggang alin lang. Ako rin maglagay. Hindi na nalagay ito. Ano ba magkuhan? Hanggang 3,000 lang ang panlagay namin. Hindi nakalusot. Pinakamabab na 5,000. Oo, di kaya maglagay ng malaki. Kulorong, baka wise lang yun. Kuniwari, door-to-door ano. Pero 4-5, yung binayaran ko. Marami pa naman kami, overloaded kami, 15 person. Eh, 10, dapat 10 lang. Oo nga, may nagsusumbong na eh. Oo, siksikan kami. Kasi mga gamit may bayad. May sinuli naman sa amin, 600 ko lang pa. Naloko kami ng anban na yun. Oo.
Oo, Ang kulor. kulor ng kanyang dito, biyahe lang. Meron nang lalagay. Hirap. Oo, yung hindi kaya maglagay. Nawarik ko, na-travel ako rin.